kalabasa. Gawin nyo ito sa inyong kalabasa, guys. Tara! So, ayan tayo mag-umpisa na sa ating pagluluto. Ito na. Yan. Antayin lang nating mainit ang ating kawali. At ako'y maglalagay na ng ating mantika. So, ayan. Meron tayong bawang. Nahugasan ko na yan. So, kailangan lang natin siyang iwain ng maliliit. Tanggalin lang natin ang kanyang balat. Hindi natin siya isasama. Okay, so ayan. Isasalang na natin ang ating bawang. Ayan. And then, sibuyas. Meron tayong sibuyas dito. Sakto lang ang kanyang laki. Iwain lang natin maliliit yan. Iwain lang siya ng maliit. Okay, and then, next na natin yan. Yan, haluin lang natin yan. Isunod natin ang ating kamatis. Tanggalin lang natin itong medyo matigas na part. Yan, yung katamtama lang. Ilagay na rin natin yan ang ating kamatis. Diyan siya. Ayan. At halo din siya. Ang saglit. Haluin lang natin ulit. Ayan, nakita natin na medyo naluto na yung ating bawang at ang ating sibuyas. Ilalagay na natin ang ating taran! Siligo sardines. Oops. Dahan-dahan lang. Oops. Okay. Sabawan natin ang ating siligo para hindi sayang. Punuin na natin. Para hindi din siya mananalsik. Lagyan pa natin ng kalahati lang ng kanyang lata. Kalahati. Kita nyo? Hindi makita. Shake, shake, shake. Looks so yummy. Smell yummy. Ang bango-bango ng ating sardinas. At lalagyan ko siya ng paminta powder. Kunting paminta powder lang. Taran! Maglagay lang tayo ng 2 kutsarang patis. Oops. So, tatakpan muna natin yan. Hayaan natin siyang kumulong-kumulo hanggang sa maluto ang ating kamatis. Titingnan na natin ang ating kamatis kung siya ay naluto na. Malambot na yung ating kamatis. So, next natin ang ating kalabasa. Balatan lang natin yung ating kalabasa. Medyo makapal. So, kailangan natin siyang hiwain. So, balatan lang natin yan. Pwede nyo namang hindi balatan dahil nakakain din naman yung balat. Pero kung ayaw nyo kainin yung balat, so balatan nyo na lang siya. So ayan, natapos ko na siyang balatan. So hiwain lang natin ang ating kalabasa. Yung saktong hiwa lang. O, ganyan. Pwede rin hiwain nyo pa dahil medyo makapal man siya. So pwede natin ilagay ito sa ating kawali. Okay, diretso na sa kawali. Yan, haluin natin saglit. And then, antayin lang natin na maluto ang ating kalabasa. Lutuin ko muna siya ng 3 minutes at balikan ko siya. Takpan ko ulit. Takpan natin. So, pagkalipas ng 3 minuto, bubuksan na natin ang ating kaldero. Kaldero o kawali. Tingnan natin ang ating kalabasa. Kung malambot na siya. Kulang pa siya konti. 2 minuto pa. So, pagkalipas ng 2 minuto, again, tingnan natin si kalabasa. Ayan, pwede na siya. Okay, maglagay tayo ng sitaw kahit konti lang para pandagdag lasa. Tanggalan lang natin tong pinakadulo niya. Oops. Iwain lang yan siya ng katamtamang hiwa. Pagkatapos niyan, ay diretso na naman siya sa kawali. Oops, nalaglag ang isa. Ugasan muna natin. Okay. Ay, wala na pala. Lutuin natin ulit ng another 2 minutes. Tikman muna natin pala. Nakalimutan ko. Wow, yummy. Okay lang kanyang lasa. Okay, balikan natin yan after 2 minutes, guys. So, okay guys, buksan natin. Tingnan natin kung naluto ng ating sitaw. So, ayan. Pwede na nating patayin ang ating apoy. Wow, yummy. Wow, super yummy. Wow! Ayan! Kalabasa sa sardines. Don't forget guys, yung hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. And like and share.